Wow! Totoy na totoy si Baki, guys. Yung itsura niya. Si hi to ate. Oh my God! You look like a grown now! Kaya nga eh. Nandito si Carlos, friend niya ay Ate Pai. Tapos yan eh. Kay Kate yan! Alright guys, morning. Once again, it's Lucky Tracker here, you know, with Mrs. Now, ito na. Magtatastas na tayo ng ulo ng baboy. Alright guys, morning. Uy, Han. Uy, tumulo yung dugo. Kailangan ko na. Lapit na lang kaya natin ito dyan para ano, ipatong natin dyan. Teka lang. No, tumulo na yung dugo. Halika. Yeah. Tumutulo rin yata. Butas ba ito? Hindi. Hindi ah. Sige, tas natin. Lagay mo lang muna dyan. Sa gilid at dito. Dito na lang para makatulo siya. Oo, dyan. Isa-isalin mo lang. Yan, para makatulo. Isa-isain natin. 4 na ulo to guys. Wow! Yan. Time to tas-tas-tasing. Hindi naman ako magaling partidor eh. Kumbaga sa ano, mag-butcher. Butcher! It's time to butcher the ulo ng baboy para sa Pasko. Ginapdakan. Ano bang gusto mo? Atay, lagyan ng atay ba yan? Meron ba atay? Oo, pwede. Pwede. Ginapdakan. Ang diskarte rito, pati yung buto-buto, masarap natin gawin. Oh, yan, ganyan. Para hindi siya tumulo. Ayan. Mahaba-habang trabahuan ito. Nilagay mo ito yung saan. Tas-tasan time, guys. Asan yung ulo tinanggal na nila? Yung? Ulo, ay, utak? Wala ba dyan? Wala. Tingnan natin sa iba baka ano. Walang utak, Han. Kailangan mong bumili. Kaya kasabihan ko sa baka meron silang utak. Gawin na lang free. Wala palang utak yung ano. Kasi bibili pa ako ng susunod? ano eh, ng pang ano para sa Pasko. Sabihin mo sa kanila, wala palang utak yon. Amo. Marami-rami to. Ilang kilo kaya ito, Han? Malaki na yung ulo nila eh. Simulan ko na ngayon gawin, guys, kasi mahaba-haba ang trabaho ito. Maaga pa rito. Anong oras na ba, Han? 6:15. 6:15? Lagi mapurol itong mga kutsilyo natin. Lagi akong bumibili ng kutsilyo. Parang disposable na kutsilyo namin. Mamaya, ano na naman. Tapos, bibili na naman. Sino bang magaling kumatay ng ano, turuan nyo nga kung paano magkatay ng ulo ng baboy, magtanggal ng maskara. Ganda ngayon eh. Tinanong ko sila kung sadya ba talagang may free na atay. Sabi niya, nagbibigay talaga sila ng free na atay. No? Oo.
Eh, samantalang pag binili ko yung atay, sayang. Isang buong atay. Mga almost $20 na yun eh. Oo, mahal ang atay. Kasi isa yan sa pinakamasarap na ano eh. Masarap na ano part ng ano eh, meat. Atay. Tsaka mataas sa ano yun eh. Sustansya yan eh. One down ng isang pisngi. Sarap naman pala sa'yo, man. Pero ang gusto kong ano, ito tignan mo. Guys kapag makita ka kayo ng ganitong klase ng karne na may ganito, alisin nyo kasi sakit ito eh. Ito yung parang sis, yung ano ng baboy. Ito yung sakit ng baboy eh. Yung ganito, oh. Tsaka hindi naman masarap yun. Oh. Tsaka sakit yan, yun yung parang tumor. Naalis yan. Okay. Mamaya natin hiwa-hiwain. Diyan na lang muna. At pagkatapos na ito, lalabas kami. Mamamalingki ng babaunin ko. At papagupit na ngayon si Baki. No? Pagupitan natin. Ayan guys. Ayan, nakatira na ako ng 2 ulo. 2 na lang natitira. Ayan. Tastas ko. Nadali ako ng isang tenga. Oh, tinanggal nila yung isang tenga. At saka wala pang utak. Lahat sila walang utak. E paano natin gagawin ginakdakan ito kung wala namang utak? Bibili pa kami ng utak dyan sa Asian market niya, no? Walang utak. Kahit itong isang ito, walang utak. Tinatanggal nila yung utak pala. No? Walang utak, wala ring utak. Yan. Maninoy, tuloy-tuloyin ko rin ito para matapos na. Bang si Papa Kondisyonis, oh. Wow! Alright guys, ayan oh. Kalahating planggana yun. Meron akong natabas na dun sa may liig ng ano, dito sa, hindi nila sinagad eh, dito sa may ulo, may kunting ano ng part ng liig. Ito yun, nakuha ko. Gagawin namin kaldereta mamaya ni Mrs. para ulam. 4 na ulo. Ang daming pangginakdakan. Para sa Pasko yan. Tama-tama yan. Ngayon, ipipreser ko na lang. At pagkatapos, pabanjing-banjing na lang tayo. Preser ko na lang to guys. Naayos na ito dito. Ha? Wala akong inaayos dyan, ha? Tinabi ko lang kasi wala naman talagang laman eh. Wala lang laman yung fridge natin. Hindi naman kasi natin nakakain lang. Kaya konti-konti lang. Ang baong ko yun nandun, ha? Saan? Naka-freezer yan, ha? Okay. Hindi, nandun. Nakita mo? Oo. Ayan. Andyan na yung ulo. 3 lutuan. Itong ulo na to. Hinatatado na. Dito na yun. Ilang kilo kaya yung sigin? 2 beses yan. New Year at saka Pasko. Alright, ito naman. Sasangkuts ako na para kalderetaan ni Mrs. Yun na, butin ko yun. Hugasan lang. Sige. Hindi, hugasan mo na. Tapos, sangkutsa. Ganito na kalalaki, huwag mo nang putulin. Tayo lang naman kakain yan. Lalabas kami mamaya, bibili ng ricados. So, pakuluan na ngayon para mamaya tamang-tama. Alright. No? Nakabihis ko lang. Talsik ka na. Okay. Guys, andito na yung mga kids ko. Hatid mo na ba sila, Han? May konti. Okay. Clark, puro niyo Come to Papa Hug! Clark, puro niyo ano? It's batiti. Maya magpagupit kami. Si Clark ha, be good girl eh. Opo pa. At ito, pinapakuluan na ni Mami. Tama-tama mamaya. Luto niya, lalaking chunk pala to, Han eh. Tama lang ba to? Kailangan pa nating putol-putulin. Kaya yan, tayo lang naman mag-uulam. Tama yan, para isang hiwa, isang tao, 5 tayo. O di,
5 lang ang katapat niya, okay na. Kalderi tayo ni Mami Mi. Mami Mi. Mamaya. Okay, are you good now? Hey. Where's your shoes? Ikaw na magatid, no, Han? Okay. Come, Clark. Agpapa. Be good girl this school, okay? Make sure don't at, just be good girl, okay? Bye-bye. Okay, now go. Sige, Han. Jacket. Bakit? Bakit jacket mo na? Come on. Ano si Batiti? How you doing? Good. Ay, quick kiss pa pa. Want to film? Look. So, we're going to cut the hair. Yeah. Kiss. Guys, papagupit kami. There's my key. Yun lang yung... Bakit? Ano eh. No. Okay, let's go. Yun lang, hingal na siya, Han. Now go. Follow me. This is my Honda. What? This is your what? Honda. This is my Honda. Okay. Dito kami. Oh. I'll go sing. Seatbelt. Let's go to cut the hair of Batiti. Right, Batiti? Pagupit kami ni Bak. Seatbelt first. For everything. Here. Sit up yung seatbelt. Thanks. You're welcome. You're such a nice boy. Yeah. I'll give you that. Everyone's in the park. Okay, let's go, Han. Seatbelt muna ako rito. Pass for now, Bake, right? Yeah. Kasi we have a lot of things to do. Well, I see people over there on my teacher. Your class went to the park? Yeah. They said the dads are not here when their dad's not here, but they can go when their mom here, not dad here. Did they now? Excited to cut the hair? Yeah. Okay. Alright guys, as per mo ni Mrs. Unahin mo muna namin daw ang pamamalingki kasi ang appointment namin dun sa maggugupit alas 12 pa eh. Tama-tama, may pagkakataon pang dumampot ng babaunin ko. Grocery ng konting baon ko para biyahe bukas. Halos Is that a fan of us? 48 to 50 hours lang ako sa bahay. 2 araw lang kami na lang. But anyway, let's roll. Alright, we are here now in Real Canadian Superstore, Bake. What's this thing? That's your food. That's mine. Yeah. Oh, cool. I don't want to eat first. Later ka na mag-eat. Na lang na, Get later. eat later. What do you wanna eat? Nothing. Nothing? Are you sure? Yeah. I'm not hungry. Yeah. Nathaniel was hurting me. Why? I don't know, like when. Your tummy is hurting Did you? your teacher know? What? What? Your teacher Mrs. know? Bell was here. Okay. Your tummy hurting you? Oh, let's go. Tara. No. Nathaniel was hurting me. Pabuksan mo rito. Ayan. Okay. Let's go. People started looking at us. Let's go, bebe. Pero Canadian Superstore muna tayo. You know how to close, right? Yeah. When you close, not too much. There. That's good. Hold. Mga bag natin. I'm cold. Lalakas naman. Sinabi kong ano eh. Oh. Ikaw yung sisira sa anuhan ah. Oh, Sasakyan eh. I'm gonna buy stuff for you, Mom. Let's go. I'm gonna buy stuff. dito pa there kasi I'm gonna get something. Hold. I'm gonna buy something. Okay. Let's go. Bakit kam? Bakit na? Kung ano nung kinukuha eh. You have? Okay, Yes. put it in there. Put it in there. Yan. Right there. Okay, let's go with mom. Asan pa ba yung iba? Lulutuin natin kaldereta mamaya.
Leave that thing in there. Okay. Oh, Han, lagay mo dito. How about these? We already have here. Let's go. Okay. Way too cute. Tapos na kami guys, nag-grocery. We're done with the grocery, right, Baki? Yeah. So, are you ready to cut your hair? Perfect. Usually lang naman yung ano ko guys, grocery ko. Chicken breast, broccoli. Meron pa akong natirang baon nung nakaraan. Pandagdag lang, marami pa. Kaya okay na yun. I thought away. Alright. Let's go. Take this. Huh? Take this. Hold it. Balik natin. Tapos, pasok mo yan para makuha mo yung $1. Alright guys, let's go. So, what are you eating? Sushi? Gusto nila yung sushi, no? May kanin, tapos may fried chicken si Baki. Sushi. Okay, let's go. Let's go to the barber shop. Salon. Sa salon. Salon na, walang barber. Walang parlor. Salon ang alam nila. Salon ba? Meron Salon pang naman. paano-anong mga bata, no? Salon pa talaga. Right, Matiti? Careful, cause you don't have any, tubig yata. Baka mabulayukan ka o mabulunan ka. Sabi ng cellphone, nakita mo ba yung idol? Masarap ba? Ayun, i-mister niyo po ba yan? Nakipag-ano sa akin kanina. Araw-araw. Oh, thank you. Oo, kaya, ano pangalan mister niyo? Royal. Oh, shout out kay Kabayang Roel. Nagkita kami kaganina sa labas sa Mamadali na sasakyan. siya sa washroom. Nawa-washroom talaga ako eh. Ayan guys, ayan na. Dito na kami sa loob guys ng Manila Salon. Suking-suking nila kami rito eh. Ayun, si Baki. Magpapagupit pagkatapos niya. Ako naman. Right, Baki? Wow. Tingnan natin nga kung gaano ang ito. Bilog na bilog pa naman ang buhok niyan. Yung ulo. Oo. Oh, bilog na bilog ang buhok niyan. Tignan mo na nga eh. Oh. Tatanggal. Ang bilis nga. Ang bilis nga. Siguro maninibago yan. Ba't ang daan ng buhok o ulo ko sasabihin niya yan. Oo. Kasi kapag tanga ako nagsimit kalbo, hawak siya ng hawak eh. From birth kasi eh. Mula nung birth niya, magpa-years old na, hindi pa nagupitan. Ngayon pa lang. Iniksian ko lang konti. Yung mom, iniksan lang ni mom niya ng konti kasi Kita mo, ganyan pa lang sa isang side, ano? Wow. Isang side pa lang, ha? Baki, oh my Kaya, antayin na lang natin mamaya. Uy! Parang tutoy, ah. Yung tutoy si Baki, ah. Kita mo yung hahawakan na niya yung ulo niya, eh. Let me say, come here. Come here. Guys, si Baki, tapos na yung gupit. Ako naman ang susunod. Kiss pa, pare. Look at the camera. Look at the camera. Good? Papa naman ang next. Ako naman, baka sakaling pumugi rin. Guys, let's go. Yan. Balikan namin kay mamaya. Tignan nyo na lang ang resort mamaya. Siyempre, alam nyo naman. Yan. Guys, okay na ha. Ang lakay tracker. Okay na ang gupit namin. Come back eh. Come papa. Tignan nga natin ang mukha nating dalawa. Come here. Hurry. Psst. Para kang totoy. Sarap. Wait. Look. Don't sit over there. Don't sit over there. What? Something's over. Look at the camera. Tignan mo naman ang mukha nating dalawa. Okay. Let's go.
Bayaran na lang ni Mami tapos alis na tayo. Thank you! Look at Baki, oh. Come here, hurry! Totoy na totoy. Totoy na totoy si Baki, guys. Yung itsura niya. Ipisel. Okay. Parang hindi ka makilala ni Ate Papaw, Ate Paypay mo niyan kapag yung bigla kayo magkita. Let's go. Naging bulugan si Baki. Naging bulugan. Let's roll, guys. Para makapagluto na tayo. Alright guys, tara. Seatbelt na yan. Kaya nga kapag makita nga ni Ate Papaw, Ate Paypay niya yan, naku, baka hindi yan makilala. Lalo pag kayong makita niyan sa daan, mangyayari niyan. Hindi siya kilala. Oo. Sinong batang to? Yung pala si Baki na yan. Bili tayo ng... sa gilid, ano? Oh, bibila ako ng pangkulay na buhok ko, guys, kasi puro puti na tong ano ko, buhok ko. Let's go. Seatbelt. You know the drill. Everybody needs seatbelt. Yes! Tapos diretso na, uwi na tayo ng bahay. Magluluto si Mrs. ng kaldereta para hapunan. Wow! Alright guys, ayan. Re-recta na tayo. Pauwi. Pero nag-text yung dalawa kong anak na dalaga. Dan daw kami doon sa bahay. Dan nga daw sa bahay nila. Kaya gusto daw nila makita si Baki. First time kasi nilang makita si Baki sa gupit niya. Which is, you're so pogi. Did you now? Oh, okay. Okay, let's go. Yes! We are here. Hi. Okay. Ay, nagpalit na si Paypay ng windshield, oh. Oo. Buksan mo, Han. Sarado eh. Bakit? Oh, jacket kasi it's cold na. Say hi. Say hi to ate. Oh my God! You look like a grown now! Kaya nga. Saan yung sasakyan mo? Kita mo naman, totoy na totoy ba? Kita mo ba? Ano ba yan? Do you like it? Yeah? Siyempre, gusto niya yan ha. Ba't hindi umiyak? Hindi yan iiyak kasi naplano na yan eh. Naplano na talaga natin yan eh. Carlos andito. Ha? Wala ba kayong pasok? Ay! Kakatapos sila ng work. Hindi, may work ako mamaya. Okay la. Stress, maliligo pa lang ako. Oo. Andito si Carlos, friend niya ay Ate Pay. Andito din si Mami. Andito din si Mami sa loob. Andito si Mami sa loob. Saan yung sasakyan mo, Pao? Wala. Wala ka naman yun. Alright guys, ayan, nandito na tayo sa sasakyan. Pabalik na ng bahay. Nakita na, dumaan lang kami doon sa mga anak kong dalaga. Para mapicturean nitong, magpicture lang sila ni Labaki. Ay, nakita nga. Right, honey? Tsaka medyo ako'y gutom na rin at magluluto si Mami ng kaldereta. Wow! Kalderetang baboy. Ano yun? Yung ginawa ko yun, tinanggal ko lahat kanina. Yung nakita yun naman, pinakuluan na natin. Talagang sulit na ano yun. Sulit na laman yun. Yun ang masarap na parte, yung sa may batok ng baboy. Excuse me. Yun yung pinakamasarap dun, guys. Ang tama lang pagkakaluto, yung hindi masyadong ma-overcook. Mas malasa. Okay. Sige, karag mo na. Kaldereta naman ngayon, guys. Ang lalaki naman talaga yan, ano? Ito. Tanggalin mo ito,
Yan yung sakit ng baboy eh. Two black. Go with Ate Sinel. Let us see. Post it first. Let's see if what Ate Sinel reaction. What Ate's reaction. Oh, you look like Kuya Kyle. Kuya Kyle. Oh no. Yeah, it's so. So he's okay? Yeah. Yeah, see? I told you he need to go do a haircut. Okay. After that, once mommy cook. It's so weird. Yeah, I know, right? You look so good, Bibing. You like it? Yeah. Okay, now go. Fix up yourself and once finish eating, I mean finish mommy's cooking, we'll eat. You're gonna dye your hair? Tikman mo ano lang ha, kung ano bahala mag ano yan. You're gonna dye your hair? Me? Yeah. Why? Cause it's all gray now. Alright guys, woohoo! Panalo yung luto ni Mrs. O, na kaldereta. Wow! Sige yan, nalalayan ko. Ang lalaki ng chunk, ang lalaki ng tipak oh. Oh, wow. Makatikim ng mga bata yung kaldereta ng Ilocano. Isang ulo na yan, okay na. Tama mo na, sabaw lang. Parang gusto ni Clark yung sabaw sana. Okay. Ano magdala ron? Ikaw na, baka malaglag pa. Kunin nyo na yung mga ano dyan na plates at etceteras. Kompleto na kayo. Kunin ko yung soda. Kasi mag-soda tayo ng Get a cup here, Nak. That's here. right. Oh, it's so fun. Lord, thank you for the food we eat today. Bless this people and food and Jesus' name. Amen. Name for the Son Spirit. Alright guys, ayan. Tikman na natin itong kaldereta. Mami, No, baby. you know that this is Mommy's cook, kaldereta? Sige na Nel, kain na. Kumuna ka ng pagkain. Guys, kain tayo. Tikman natin yung kaldereta ni Mami. Lalaking. Bigyan mo na lang si Clarkan. So, what do you think with Bakis Gupit? Naging boy or totoy? Yeah, he's boy now. Actual boy. Yeah. Is mommy sad? Ba't yun malaki ang binigay mo? Mom, kay sad. Clark? Mommy, are you sad? Baki cut his hair. Malaki. Bigyan mo yan ng malaki. Hindi naman makakain. Lalaking chunk. Oh my God. Sige na, bilisan na kasi meron tayo. Meron pang ano yung mga yan. Merong... Bakit? Sige na. Oh, now eat. Guys, kain tayo. Kakain na kami ha. Ayan, nakaluto si Mrs. Masarap itong linuto ni Mrs. na to eh. Kaldereta. Wow. Okay. Natapos na naman yung video vlog natin guys. Kumain muna tayo at thank you for watching. Say bye-bye to the Bagi, especially you. Because you have a new haircut. Bye. Bye guys. Bye Clarky. Bye. Thank you guys for watching sa live ng Lakay Tracker with family. Bye. Bye. Peace up. Lakay Tracker.